なごめんか前を。 Hi guys! Today is April 3 and it's my 41 and 1 day pregnancy. And papunta na nga kami ngayon sa hospital dahil ngayon ang appointment ko sa hospital to start my induction. Kahapon kasi nung ika-41 weeks check-up ko, 2 cm dilated pa rin ako. Walang pagbabago sa last check-up ko last 3 days. Kaya sabi ng doktor, bukas or in the other day, ay kailangan na daw ng medicine to, to soften up my cervix. Ewan ko ba kung bakit palagi ako naabutan ng 41 weeks. Lagi naman ako naglala. Sinasamahan ko pa nga yung kapatid ko mag TikTok. <laughs> Anyways, papunta na nga kami ng asawa ko sa hospital. Maaga kaming umalis ngayon dahil 8 AM yung appointment namin sa hospital. At ito nga si Baby Chi, relax na relax pa din sa chan ko. <laughs> And pass forward nga, nandito na kami sa hospital. At nung pagdating nga namin dito, ay pinapasok na kami sa room ko kung saan ako mag At bago nga ang lahat, ay may pinapirmahan muna sa asawa ko. At konting tour muna tayo dito sa kwarto na kung saan ako mag-delabor. Ito yung bed ko na kung saan ay nakahiga na ako. Pagdating kasi namin dito, ay pinagbihis na ako ng pajama at pinapwesto na ako dyan. <laughs> at nakakabit na nga sa chan ko yung pang monitor sa heart rate ni Baby. Non-stress check ata ang tawag dyan, na kung saan mamamonitor yung contracting, yung heart rate ni baby, at sa tuwing gumagalaw. 9.30am nga na ikabit na din yung IV for induction. Hindi ko nga alam kung anong klaseng gamot yung itinusok sa akin, pero nung tinanong ko sa asawa ko, pitocin daw ata. Kaya naman sinerge ko yung pitocin dahil syempre hindi ko alam. At ito nga, ang pitocin daw is a hormone that causes the uterus to contract into vein. Pitocin is a more effective at speeding up labor that has already already begun than it is as at cervical ripening. Every 30 minutes nga, bumabalik yung nurse na naka-assign sa akin para taasan yung level ng gamot. Every 30 minutes, nagdadagdag ng 10 level. Mula 10, 20, 30, 40 hanggang sa mga nakako. 11.30 nga, lumalakas na yung contracting at medyo masakit na din Pero siya. Pero kayang-kaya pa yung sakit. Ayan, at nakakangiti pa nga ako. Parang kinikiliti lang ng sakit. <laughs> At nung nag 12pm na nga, napapahinto na ako magsalita sa tuwing sumasakit. 12.30pm naman, dumating yung lunch namin. Beef soup na parang matabang na bulalo. Pork at may side dish na kimchi, spinach, carrots at bean sprout. At syempre, hindi mawawala yung kanin at dessert na melon. At syempre, dahil food is life tayo, nung nakita ko yung pagkain, ewan ko ba, biglang nawala yung sakit. <laughs> Ayan, nagpa-video pa nga ako sa asawa ko. At habang binividyohan niya nga ako dyan, tumatawa-tawa siya. Kaya biglang naisip ko baka sabihin nag-uuyok lang ako. <laughs> nung pagdating kasi ng pagkain, diretsyo bangon ako. Natanggal pa nga dyan yung nakalagay sa chan ko, kaya oh, nagtawag pa kami ng nurse. At ayan, nung natapos na nga akong kumain, ayan, at masakit na ulit. <laughs> Parang joke lang. Pero totoo, hindi ako nagjo-joke lang ha. Totoo yun. Nung pagkakita ko talaga ng pagkain, na wala yung sakit. At ito naman nga yung sunod, 3pm, dumating yung snacks. Na kung saan, sobrang sakit na nang tiyan ko sa tuwing nagko-contract. Pero syempre, kinain ko pa rin yan. Nagpasubo na lang ako sa asawa ko, kaya ayan, wala tuloy video. Ayaw kasi mag magvideo habang sinusubuan ako. At isa pa, kabadong kabado na kasi. <laughs> Mas kabado pa sa mga nganap. Medyo lumakas na kasi yung ungol ko at halatang masakit na. <laughs> Ayan panoorin at pakinggan nyo. <laughs> Ayan, 'di ba? Malakas na compared nung 12 PM. Endong nung nag-330 na nga, pumunta na yung nurse kasi tinaasan ulit yung gamot nang nasa 90 level na ata yun. And nagpunta pa ako ng toilet kasi nagbawas ako. Ang dami ko ba naman kasing kinain. <laughs> At nung pagbalik ko nga sa bed, bin in inay ako ng nurse kasi sabi ko sobrang sakit na. Pero nasa 3cm dilated pa rin ako. Pero may mga dugo na sa kamay. Kaya nang hingi na lang ako ng una na sandalan. Kaya nung pagbigay niya, bumaligtad lang ako ng higa. Tapos pag alis biglang niya, biglang may pumutok <laughs> tapos lumabas. Tapos sobrang sakit. Kaya pinalakad na ako papunta tang delivery room. Hindi ko alam ang exactong oras ng siguro magpo-4 yun. At 4.30 nga, lumabas na si baby. <coughs> And after ko ngang ang mahawakan si Baby, kinuha na nila para linisin. At nung napunasan at nalinis na nga si Baby, eh, na tinimbang na din nila. 3,170 grams yung timbang ni Baby nung lumabas. At sunod ay sinukat naman yung ulo ni Baby kung gaano kalaki. Nilinis at binalot na din yung pusod ni Baby. At pagkatapos nga nyan, ay binalik na ulit sa akin. At sa mga oras na nga yan, ay tapos na ding tahiin nyo kung saan lumabas si Baby. Grabe, sobrang kamukhang kamukha ni Michang. Parang naulit lang ulit si Michang. Pero grabe, buti na lang talaga. Ang bilis ko lang mga anak ngayon. 2 hours and 30 minutes lang ako nag-labor. At ang galing ko daw mga anak, sabi ng mga nagpaanak sa akin. Narate pa nga yung panganak ko eh, nakasulat sa bustecho. Narate ako ng 9. <laughs> nung kay Michang, nung nag-labor ako, 27 hours. <laughs> Grabe, sobrang tagal. Kaya nawalan talaga ako ng lakas noon. Kaya umamit na ng vacuum para mailabas si Pero sobrang bilis ko nga mga anak. Pero grabe, sobrang sakit. Doble sa naramdaman ko nung nanganak ako kay Mija. Pero syempre, kahit masakit, kailangan mo daw mag-relax. Yung tipong mamamatay ka na sa sakit, tapos kailangan mo pang mag-relax. Ganon. Kaya sa mga mami na malapit ng mga anak. Ang mapapayo ko lang ay kahit sobrang sakit, huwag kalimutang mag-relax. Isipin nyo lang hindi masakit kahit sobrang sakit. Anyways, after nga namin malinis na baby. Magpapahinga lang kami at mag-aantay ng 2 hours para makalipat sa room namin. Hindi pa daw kasi ako pwedeng tumayo para hindi duguin ng madami. Kaya naman naabutan na kami ng alas 6. Kaya dumating na yung dinner namin. Dahil hindi pa nga ako pwedeng tumayo, sinubuan muna ako ng asawa ko. At dahil yun din kasi yung sabi ng nurse. After 2 hours nga, naghiwa-hiwalay na kami. Umuwi na yung asawa ko at kinuha na yung baby ko. At natulog na ako. Kaya see you sa part 2. Thank you for watching!